Good evening po. Ano po yung mga ano niyo diyan, bestseller na menu niyo? Ang aming bestseller po ay yung Wow naman! Wow! Wow! Dito actually itong gawin na to mga pare ko is going Baguio, Kabukan, Urdaneta, mga kaasok. At mga pare ko, store visit muna tayo ngayon papunta sa Asingan, Pangasinan. Pupunta tayo ngayon sa Barangay Aristotes, Asingan, Pangasinan mga pare ko. Store visit tayo sa Pares Decal mga pare ko. What's up mga pare guys, dito tayo ngayon sa Asingan, Pangasinan. May shop dito na pinuntahan kami, Pares Decal. Dito na kami sa Pares Decal. Kasi katipad, katipad, serve. mainap. This is the Pares overload. Sabay nagpindas, sabay nagpayaw. And Lomi butter chicken. Oo, dali mo na. May face mask ka, dami na ako dito. Sayang. Aldi Moto Vlogs mga pare ko kasama. Pares Decal. With mommy po. With mommy. Pares with mommy. Anong barangay ito sir? Anong barangay? Barangay Ariston Bando. Ariston West. Barangay Ariston West, Asingan, Pangasinan mga pare guys yan. Sa mga gustong pumunta rito, Pares Decal. Visit lang kayo dito mga pare guys. Napakaganda ng ambience dito. Sige na. Ayun na. Ayun na. Magandang gabi po. Good evening po. Ano po yung mga ano niyo diyan, bestseller na menu niyo? Ang aming bestseller po ay yung Ay, face mask. Ano face mask? Siyempre, kailangan pa yun mo. Ay, dito po tayo sa Pares Decal. Tatanong tayo ngayon sa mga menu nila kung ano mga menu na available nila dito. Barangay Ariston West, Asingan, Pangasinan.
Gandang gabi, sir. Ano po yung Yes, bestseller good niyo evening. mga menu dito, sir? Okay, dito sa Pares de Calle, marami silang bestsellers actually. So, yun yung binabalikan ng mga customers dito. But mainly, yung bestseller dito is yung inasal. Inasal. Oh, yeah. Pwede mo siyang i-compare dun sa mga ibang nagtitinda ng inasal. And may unique taste siya actually. So, pwede namin pagmalaki yung inasal namin dito. And at the same time, bestseller din dito yung sisig, yung pares, and most especially yung yung lomi namin. So, binabalik-balikan dito yung lomi. So, yun. So, we can assure naman dito sa Pares de Calle, ang pinanghawakan lang naman namin is yung quality of food. Hindi siya bitin, hindi siya commercialized. So, lahat ng ingredients kompleto. So, yun. Tapos naka-promo din kayo, sir? Na, Usually may mga promos menu naman. kayo. Ngayon, meron kaming promo na yung mga valued customer namin. So, once na nakapag 5 times sila from the start nung ng promo, is binibigyan namin sila ng free iced tea or items na What ganda. And Ganda ng also, promo na pwede ba, rin mga naman pare-guys? mag-chill. Hindi lang dine ang ginagawa namin dito. Pwede kang mag-chill. We have Red Horse, we have Sun Light na pwedeng i-order kung gustong mag-inom. So long as meron naman kaming limitation. Yun naman maganda. So hindi ka pwedeng maglasing dito ng todo-todo. Ayun. Meron lang talagang limitation. Pero Dahil mag-chill-chill lang. pandemic pa rin, Chill eh. and dine. Especially yan dito ka sa bukid, masarap kumain talaga. Oo nga eh. So, yun. Feel na feel mo yung bukid na ano. Oo. Ambience Bukid yan dito actually. talaga. Oh. Open space. Pwedeng patingin ako sa ano, sir? Menu. Okay, ito yung menu namin, sir. Para ma... Oo. Ayan. Okay. Ayan, sa mga nais pumunta rito. Barangay, ano po yung... Barangay Ariston West. Ariston West. Zone 6. Zone 6. Oo. Asinggan, Pangasinan. Yes. Ayan. Ayan po yung mga menu nila. Okay sir, thank you sir. Okay. Maraming salamat, sir. Hope you enjoy your dine here at Pares de Calle. Okay sir, thank you sir. So sana kayo sa ambience mga pare guys kasi gabi talaga nag-i-start yung store dito mga pare guys. Yung order nila mga pare guys, Pares man.
masarap yung talagang in-order. Binabalik-balikan ko yung Lomi Overload. Yun. Oo, yung pinakamasarap dito. Ng Manila. Tour ko lang kayo sa mga customer na kumakain nyo. Magandang gabi po. Mga paragos kung gano'n ka-special yung food dito. Paubos na. Sorry, naubos ko na yung Lomi Overload. Pero Kumusta naman po, ma'am? ayos na Enjoy ayos. niyo po. Pasok na pasok. Sa panlasa. Masarap. Recommended. La Lomi Ayan po. Overload from Calye, Pares Calye. Shoutout po kay ma'am. Ano po yung pangalan nila, ma'am? Marina. Marina. Ayan po. Shoutout po kay Marina. At shoutout din po sa mga kasama ni Ma'am Marina. Ito po. Big family. Sige po. Salamat po. Ay, sige. Okay, tara na. Let's eat na mga pare ko. Para matikman na natin kung gaano kasarap ang Pares de Calye dito sa Singgan, Pangasinan mga pare ko. Sayang mo na. Sir. Pero gabi naman. Sir, magaan. Magaan talaga siya. No? Ganda. Kala ko sir mabigat. Pag mabigat pag